Mula sa pag-aalaga ng baboy, pinasok ng pamilya nila si Lina ang negosyong poultry. Bukod sa manok, nagpaparami rin sila ng pugo. Swak daw kasi ang mga farm-to-market na mga produkto. Ito naman yung chicken layer area po namin. Dito po kinokolek yung mga table eggs natin. Upang matiyak na produktibo ang mga alaga at mas dumami ang kanilang mga itlog, mabusisi ang ginagawa nilang pag-aalaga kaya't maging ang timpla ng ilaw sa mga kulungan ay kanilang tinututukan. Sa lights po, may warm lights and naka-on po siya for 16 hours. And para dun po sila kakain tsaka maglilay ng eggs. And then after po nun, papatayin po para makapagpahinga naman po yung mga manok natin. Pero para masigurong masustansya rin ang produktong itlog mula sa libu-libong mga manok at pugo, ang mga layering feeds, hinahaluan nila ng organic chlorophyll. Ang mga naaning itlog, kanilang tinitimbang upang matiyak ang tamang kwalifikasyon ng sukat ng mga itlog. Halimbawa, kung ang naani ay may bigat na 42.5 grams, pasok ito sa kategoryang small size. Aabot naman sa 63.8 grams o higit pa ang timbang ng mga pasok sa extra large na size. Very orange yolk po siya, tsaka laging fresh yung harvest, laging everyday hina-harvest po. Tsaka may inahalo po kami sa feeds nila na organic na chlorophyll para po mag-red po yung egg yolk nila. Sa ngayon ay pumapalo na sa daan-daang tray ng itlog ang naani mula sa kanilang farm sa San Carlos City, Pangasinan kada araw. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa.